At your service, mali ang ama ng lalawigan ng Pampanga na si Governor Dennis Data Pineda para sa mga kabalen sa mga baryo ng Pampanga para ilapit ang serbisyo ng Kapitolyo sa mga tao. Mula sa ikatlong distrito, this time, Kapitolyo sa barangay goes to 2nd District sa bayan ng Florida Blanca kung saan sintibay at singingay ng mga aluminum wares na pinukpok ang suportang ipinaramdam kay Gov Delta. Bitbit ni Gov Delta ang mga programang medikal ng alagang nanay, preventive healthcare program, tupad program para sa mga displaced workers, at mga barangay service para ang pagresponde ay siguradong mapapabilis. Kaya bigyan po yung barangay service para ating lapong service at tambisa, punta Kapitolyo, ating lapong gamitan na sakit at makabanyan po sa ating Kapitolyo. May pasantingan niya pong nanay, especially Diosdado Provincial Hospital. Sabi natin po nanay, Burina, aramdaman nyo kung namin private hospital, yung government hospital yan. Sahod kayo po ka rin barangay official tamo para kitang programang alagang nanay. But wait, there's more dahil naglaan din si Gov Delta ng 50 milyong pondo para sa pagpapatayo ng DAVSU Extension sa bayan ng Florida Blanca. Kita pong State University tamo na ikabit po kitang Barangay Santa Monica, kasiping na po ng bayong munisipyo. In DAVSU State University, kaya ninyamo po. Halos walking distance tamo po kayo ni kay katamo. Yan, hindi naman, katunayan. Dito na nakatamo, kaya mabilog po na Blanca. Kaya malibad kaya talunis. Lalakad na kami, mabuyat siya rin. Pero wala kayo itang mabuyat siya para akit na katamo at ay binitang ipaabot niya katamo. Bukod sa mga nasabing programa, namahagi rin si Gov Delta ng food packs at cash assistance sa mga taga rito. Sa pag-iikot ng Kapitolyo, nasa higit 8,000 residente na ang nakinabang sa tulong ng programa tulad ng Barangay Valdez, Mabikal, Poblacion, San Isidro at Maligaya, Barangay Fortuna, Barangay San Jose, Barangay Calantas, Barangay Benedicto at Del Carmen, Barangay Kabangkalan, Santa Monica at Consuelo, Barangay Carmencita at Gutan, Barangay Bodega at Dampe, Barangay Anon at Santo Rosario, Barangay San Pedro at San Roque. Ang mga residente umaapaw ang tuwa sa biyayang handog ng Kapitolyo sa kanilang mga kabarangay. Okay kayo, matulungin kayo sa mga nangangailangan. Walang pinipili. Basta pumunta doon, bukas yung Kapitolyo. Pag na umingi ng tulong, nakakaintindi sila kay Gov. Kuya, marami pong kapasalamatan. Ulit kayo pa po ipinaba para kay kami kayo ng Kapitolyo. Pagkantala po, ulit po ipamalyaw sa kung Gov kinatamo. Alam mo naman po katapusan. Nagbigay kay Gov maraming bagay na yun. Patulong sa pamilya namin. Pagbili ng pagkain, minsan nagkukulang kami. Muling iikot ang Kapitolyo sa Barangay Program sa susunod na linggo. Kaya watch out, Kabalen! Para sa Balita Pampanga, Luis Rutao.